Real talk lang. Ay, ikaw pala. Sige, sige. Sabi rin talaga pahinga, pahinga. Yung badminton kasi, ano eh, one sa mat. Pinakawalan ako one sa mat. Tapos wala ka pang slim po. Dito ka. Minutes ko na. Tapos tapos kasi. Kaya siguro nagpigil ko. Naghihintay ka, diba? Naghihintay yung next step sa bigat ko.
ko lang ano. Lagay ang aking secret weapon. Ako nga, tuhod ko. Hindi ko na sinusuot. Tumutunog yung tuhod ko eh. Hindi ko na kasya jeans. Ay, di ba nakasya? Magano ako. Alam mo na yung sagot dyan ha? Hindi na ako nasalita. Baka mampas mo mamaya eh. Tumutunog na. Nakakatakot yung tuhod na to. Ayan na, ayaw warm up ko na lang. Second